ibig sabihin, di kalimutan ka. Hanggang ikaw, ako magpahabol ka. Na mahibalik pa ang kagahapon ka. Minsan pa ako'y ikalimutan na. Una ba yung Diyos? Saan ba Basit pa rin po na si Imuha may 59. Hello! 92, 98. Okay, so the winning nakakuha sa first round of 92, and then the second round is 98. A total of 190? 190. Close, kaya nakakuha siya of sa first round, naka-score ka of 95. 95, and the second round, 83. 83. A total of A total of 178. And then, okay, skip na sa kuha. Okay, ako sa first round, kinakuha ko 100. And then, Yes. second round ay 52. What happened? 153. Ay, nako. So karon kabalo na mo sa resulta no, ang resulta na nadaog sa among video game challenge kay wala iba si Benny Lex. A round of applause to Miss Benny. She made a total of 190 score. Next is 50 pesos GCash loan! Salamat kayo og dako. Nalibay kaayo ni nga naamo karon kauban namo nga nagtanaw. Oo, nawala ang among stress and naapod may new followers. Shout out Yes, shout out na kayo. Wala ba kayo? sa akong mga subscribers and viewers nga ni-support sa akong ang video sa akong YouTube channel. And you are all watching Negosanang Saya with Rose And Wendy! Bye-bye!